mga kaigala. At ngayon po ay meron po kaming challenge. Ang Manga Challenge! Help me help you. At may kasama po ako, si Ate Chrisley! Yay! Wala po si Mark din kasi busy siya. At ang kailangan lang po ay hindi makita ang maasim na mukha. Sure lang. And let's start it! Kumuha ka na. With no reaction na. Anak ra. Anak. Round 2. Tanggal na po ako. Last chance. Nabulol. Last chance ko na to. Hindi na ako matatali. Tali daw. Asim talaga kasi eh. Asim. Iduro mo ka. Pero pag tumagal na mukhang masasanay ka na sa asin. Break! Pero maasim talaga eh. Tapusin na lang natin to. Wala. Wala talaga eh. Ito po siya. Bye-bye, love you. Shoo! Tapusin na po natin ito. Ang asim na. At yun lang po guys. Thank you for watching. Thank you for watching.